ka-journey. Kahit ako journey sa nagawa ko ng 4 boys. Para may pasabot tayo sa merienda ng tropa. Kapag nagtatablitin kami, so maganda yun may mga kakaibang merienda, diba? So, samahan niyo ako, prepare ko na kayo. Okay? So, ito, 36 pieces ang pwedeng gawin dito, hatiin ko sa 4. 38 pieces, so times 4, 32. Okay, pala 32. Pick up natin itong mga strawberries. Lagyan natin na hindi siya. Okay? Let's do this! So, una, i-chop muna natin ito. Parang bite size yung mga yan. Pero okay na yan. Tapos makatingin tayo ng Belgian Waffle, diba? So, set aside muna natin ito.
Ready na! This is our Belgian Waffle Pica-Pica. Reaction time. Kap, ginawa lang akong special na waffle. Ayan. Belgian waffle yan, sir. Yes, sir. Gumawa ka marami para sa tropa rin. May Cream, sir. Tsaka strawberry. Ngayon. okay ka talaga, ayos ka. Kaya yung gusto. Ako, pwede niya. Iyon, o. Ano po yan, sir? Oo, Belgian waffle yan, sir. Yes, sir. Nice ba? Pa-thumbs up naman. Iyon! Superb! Nagbigay na ako sa bridge. Ito pa. Sige! Pwede pa humirit, kahit isa. Iyon! Ayos to, pare! The best! Iyon! Pa-thumbs up naman dyan. Iyon! Sakto yan, sakto yan. Pero doon, nagkagalawa kayo para... Ayun yung Belgian waffle. Oo, yun mo. Check mo yung Belgian waffle. Ayun o. Belgian waffle. Try one. And then react. Sarap pare. Panalo pa tayo. Ayan. Sino, ganda? Very nice, ha? Yeah! Oo! Sige po ang pangalan mo ba? Hindi ako makain ito. Hindi ako makain. Kaya nahuli siyang ka. Hindi, no? Ayos na ako. Grabe. Nasa waffle na may strawberry. Eh, ayos na talaga. May kaya nakakata dyan. Ayos. Ito pa. Ang ganda na walang, ha? Papunta dyan ka. Ako medyo. Oh. Hindi, no? Oh. Ano? Tara, baka maubos yan. Sige kayo. Oh. Kala nyo ah. Kaya ko. Ay, gano'n parang Kala mo ito. Ito pala yun? Oo. Nandun pa sa'yo. Hindi, mga boys lang yan. Marami matikman yung Belgian waffle, di ba? Okay, patapsap naman yan eh, yo. You know, yan sinasabi ko. Baka napikturan. Yan sinasabi ko. Nabigyan ka pala. Kala ko wala eh. Ayan. Shout out to Whopper! May day na to. Sir, pwede pa tayo kay Apat. Pati si Mayo. Uy! Ito. Lugo! Dalawa lang, ha? Dalawa lang ba? Sabi niyo, walang walang thumbs up? Ano? Ben, happy birthday. Oy! Ben, thank you! Masarap ba? Masarap? Ano? Masarap? Ano? Hindi, ako! Ano? Mga ito pa eh. Sabi siya, eh. Kaya ba ito yan? Ha? Bigyan mo yung pagpinsan mo. Ay, sa bunso. Joke lang! Kaya Oh, ayun! Ang lira eh. Kayo ba? Bihira Kayo dyan. naman. Thank you. Ang
Pambihira. Iba talaga. Ayun po! Eh, teka lang. Hindi naman pinansin ko. Hap. Tubong. Magawa ulit po siya. Yung matitira yan, naabangan ko. Okay, good. Kuha na kayo. Dami yung sobra. Marami na ka ba? Tawagan ko lang si Maya ko. Oo, yun. Pwede ba i-red? Pwede rin dito. Dito pwede rin. Sino na kaya siya na? Okay. Ang mahirap nito, Bin. Masanay. Baka bukas. Gumawa naman ng show po. Sabi mo hinahamon ka lang. Oo, eh. Siyempre, sabihin ba? Wapo. Show po. Paano mo tatapatalayin yun? O kaya ano, Oh, meron pa. Kapitan, o kaya sabihin ba, partner? Meron ka ba? Kaya tao mo lang nakakasin. Hindi, kapitan. Meron. Sabihin ba niya? Wapo. Makakaroon sa bukas. Baka makakaroon naman bukas to. Gusto mo na makakaroons? Makakaroons. Di ba nakakaroon? Waffle ba yan? Waffle? Hindi ka pa natin, Kim? Parehas pala tayo. Meron yung si Adrian. Iiyak na si Adrian. Bahala ka kay Adrian. Basta yung dalawa dyan kay Adrian. Yan ba kay Adrian dyan? Isa pa na kain ko ah. Hindi naman ba yan? Diba ba? Isa pa lang. May itin naman eh. Ang galing mo imot. Dalawa to ah. Oo. Meron mo ba? Dalawa. Ano mo na? Kaya na itong Chris ko, recorded yan. Mahuli ka sa camera. Ay, mga ka-journey yan. Bili, oh. Oh, ayan. Boy, magkamsak na lang, oh. Yun, oh. Yan, oh. Oh. My friend! Yun. Very good, my friend. Very good, my friend. Sweet and easy Belgian Waffle Pica-Pica. Very ideal ito sa mga birthday parties, sa mga kids. Ayan. Enjoy nyo sana itong vlog na ito. Ako rin, enjoy ko rin yung mga reaction ng ating mga kasama dito, ating mga ka-journey. Ayan. So, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo. And leave a comment. I really appreciate. So, keep safe mga ka-journey. Thanks for watching.